Pagkasalitaan ni Carlos Canapoluan, imot, idi, kalman lay. Idi, kalman layang manunemi. Tanaalo ko'y nakon ni Ani Tapnoa, mapang kami ag-shopping iti mall, mapang kami agpaspasyar. Naalukoy ko kami ni tatang manunemi, nga isupay lang ti magkita karigiti taraken ko, nga dingwen, ken mangsirpat karigiti mulak nga nateng. Tabisiak ngamin manong, kunadangarot kanyak, nagagatak ka no? Nakagagat ka, Carlos. Maun serbit kagat, no awan bakit? Kunak mo di sungbat. Awan, ore adda bakit? No, makalkalungat. Nada ngamin karobay mo manong, ada asawa nang kalkalungan da. So, nakunatakas dihay. Awan serbit gagat, Carlos, no awan bakit? Kunak mo, ore adda bakit? No makalkalungat. Manong ni minamamok ni Ani ti Tiyandaan iti ilimi ta may sa isuna kadagitay kadwa ni nanasyon nga aglako kadagiti nateng supsuplayak ni nanasyon manong nemi iti nateng tano kastang agharbesak ilugang ko iti kurong-kurong ko manong nemi ket mapanag Tiyandaan ibagsak ko iti yan ni nanasyon. Dito'y ko nga namamo ni Ani. Duwada nga paralako na manong. Ngem ni anit na kursunodaak nagpintas ti isam na sa nakpalakid dayan sa nakita dilpatan di bibig. Okay dito nakunak tinakin ko. Manipod man idin no kasta nga mapang ko supplyan ida itinateng so tumatan iti nakpanangdiga ken kuana. Kuna namat idi manong. Api nga di ka og may pasyar di balay manong. Tapno sa diyang armen na. Kaya napang kumit pinasyar di balay da. Kaya nakasta nga. Ang papang ko pasyar. Damot lata regalok nga nating. Prutas. Itlog. Ken dadumapay. Kaya ka po manong nemi. Ka kursunadanak ni Ani. Ken kursunadak mat isuna. Inaklunnak. Kaya daydi manong nemi ti umuna. Nga panangarakop ko ken kuana, dedi panangaklon na kanyak ti umunang inak panangnanam kadagiti bibig na mano. Ket kunana, okay ka, Carlos? Okay ya? Okay ka? Saan nga na bang sita sa ngao mo? Awan anglit mo? Taapay? Ada ka din boyfriend mo? Idi? Dedyo muna nga boyfriend ko. Bad breath sa atapay anglit na. Isong insinak isuna. Sana kami nagsisigarilyo eh. Ken managbigusak. Ken amok nga estima rin ti bagi. Agpeso ang agbangbangkaga, agtatarakayan itidingwen. Ngayon amok nga estima rin ti bagi. Isong nga rin ti may sa magkursunada ken ka. So nang inaklon ka. Sige bang pangarod? Ti, kispay. Uy, Inaprusan na pa yung manong name ti barokong kung nagloko dating Carlos. Kina manong name niya Ani. Ket gapo tabisi ak manong name nabayag idin ising singasing ni Ani ngingkam ag-shopping, ingkam ag-mall. Kung amin, awan ti pangiba isak kadagiti taraken ko. Ambot nga rin mabaling hangko maasikaso ng malmalem. Awan ka din na tatang mo. Adda ni tatang ko adu ba taraken na? Ngayon bayam, ikarigatak to. Una, tapno makapag-date taman. Saan lang ito balay, saan lang ito pwesto, di Tiyandaan. Hinta ba di siyudad at di mo ka di kayat, nagbuyat at sine? Kayat ko Isod ka po naman nung nemi, ngayon pagpakaasik kinitatang irapin na basit, iti mang kita ka rin iti taraken ko. Sige anak, wambat kami na. Api ka saan mo nga i-date, girlfriend mo. Kahit kakaiso ng ada girlfriend mo, i-date mo yung kaya paspas yan.
Tasal lang yung tiyadaan, kung balay na pagkitaan nyo. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi, binulod ko ti tricycle ti kasinsin ko. Kurong-kurong ko mga nakababayan ba't naglugan ti kurong-kurong ni ani manong nga agpasyudad. Ganun anda kami manong nemi iti mall. Siyempre, agkibid kami. Agbayak iso. Kinamkadlangan niya. Agkuyukuyog ta, nagwapo ka, napindas tarwatem, napintasak, napindas tarwatem. Sino bang baga na siya kat tendera di tendaan? Kasi kakit agtartarakin tidinguhin kinagbangpang ka. Di gawin? Di dapat chen, no ibagam kumakas pagari ka. Kapag agwapo ka, Carlos, napintasak mo yan. Ano at sumarang karamitin tan? Dagmerienda. No to kayat mo pagmerienda ta. Tulatan. Na? Tuyin. Tayo itong mangal daw ta. Intan to ti first class ka restaurant. Sige, gurder ka rin. Tetoy. Adun sa amin launay. Kaya no santa makanagad di bungunan ta. Ngiyawid. So pebit-bit-bitan ta. Balunan ta dita. Dita? Dita pagsinyan. Dita ito daw ang merienda. Ito nagtipagsinyan. Talagang agbuya ta. Di mo kaniat? Kayat ko. Amom Carlos. Kayat ko nga amin nga. Kayat mo itid ko. Tanong niya, mati kayat ko kayang ka. Itid mo met. No ibagam nga check-in ta, kayat ko pa ya. Oh no. Di mo kayat? Are you still virgin? Virgin na pa lang. Siya lang tinakabisito kanya ko na kumaangim di first love ko. Di mo nang boyfriend ko. Nabisito nak namin doa. Isod ka po na nga naangot ko ti bad nasangaw na nga madi sa danglit na. So, and sina. Kaya ka na. Anan to nga dapat tipang sinam kanya. Ito kaya't mo isina ka? Hambat na bang sitisangaw ko, di ba? Nagbara tabi babig mo eh. Ang anak ba na bang sit? Saan mat? So nga kayat ka. Sige. Ingka gumatang ang tiket. 10 taon nagtapagsin yan. Alan, di mo kaya't kung may gaman dito ibarukong ko? Di mo kaya't nga ipaigam ko pa yan dita pa ba? Talaga nga, mayat ka? Mayatak. Basta lagi di amin nga kayat ko kat mayat ka. Manong nemi no adalek di kiti ibagbaga na kasla jak kursunada. Isigal samad dati nga babae na kunak tinakam ko. Yung virgin ka naman pala. Siya ka naman pala may kadua nga boyfriend na. Handa ka naman nagpaod di mo na. Kamorte kas chay. Sino nga amin nagpaod nga makibinisito na bagsitsangaw na. Iti unag tibagsin yan, manong nemi, isot imo nang imarakop kaniya. Isot imo na, manong nemi, nang iya sa deg, kadag itibibig na itibibig ko. Isop iti nangala, iti dakulap ko, nga nang isaliksik, iti marokong na. Kat siyempre, deg kamakon, adag iti duwaman, sanas na, manong nemi. Okay, isop iti manginong remedyo, tapos ni kastakat ta. Hang kami matan ngagbuya no tiket sabali matan ti ubrami man. So pakit diti munangin ang isaliksik ti ima na iti unag ti brief ko manong katnig kanan na. Hoy, luko ka. Si kapay lang din na kayo gamit ita. Okay man, kalakalaingan na. Kayang-kaya. Doon ko matakilo na, gadyak kaya ko na ko. Siya ko naman, sige. Alan, tapos nung makunamat nga siya ka muna makaigam. Ilan, isaliksik mo. Ta medyo ikayang ko, deta. Tabang sit sa amin? No, binugwak deta. Ala, Carlos.
Honey, I love you. I love you more, Carlos. Mm, mm. Yung kasla maalasa anak man. Ore man awang mangkit kita kada kami takas tawat tera kami din di kita do mga doon nagtipag senyan manong. Yung kasla maalasa. Isungin sa din kun manong. Romorten, tamangal dawan. Oen, kalpasan na, mabantan to agsapin. Sige nga rin. Romorta nga rin. Kib-kibiinak manong nemi ket kayat ko ti rumwar iti mall. Papananta, pag rumorta. Diyan klas ng restaurant day day. Saan ngisot kayat ko? At dasap-sapulik Barbaring ang dato'y pwestuda. Ay, day dyan Dijay. Ana? Karinderya. Mas ti paksiuda dita. Ang gusto ko dito paksiuda Sikat data nga karinderya. Di mo ka di amo nga sikat data nga karinderya. Dagato tao. Gabot ha. Naimas ti luto da. Saan tang mapanit restaurant? Napudot. Di restaurant nga kahit ko kit lamiis. Nanginat la ko da jay. Saamat nga naman ko na nga naimas. Dito'y at naimas. Iso ang anusam. Ada bakante sa jay. Da jay. Kasi lang mapilpilit ka maguyod man. Tuho ka. Gurdel ta. Duwa man nga tinuno. Duwa nga paksiw. Ken may isa nga presko ang kilawan nga baka. Ay, iso lang. Basta duwang tinuno, duwang paksiw sa kilawan nga karne baka. Nakamisuot man. Pigmisuot ka. Nagpudo, nagdagaang ramanam. Ramanam na ako pa order. Kita ni. Naimas dito, naimas. Naimas dito. Wala yung nagpudo ng itong tao. Tsaka iti kastong lugar. Tsaka iti ko iti klas ng restaurant. Nangina sa jay. Saan nga naimas? Pag ko naman saan nga naimas? Naimas dito, ikabot adot aggatang umaymangan. Kadag iti restaurant ni magbagam kit mamanulang iti sumbre. At nangina kit saan nga naimas? Kahit ko mag sida ti crispy pata, kada dadumapay nga ko. Dati beef stick. Dati nga ro din presko a karne di baka. Nag-beef sa pulen. Sige mangantan. Labay na kararagan na. Okay. Mangantan. Naimas ti pagsudad to Ramanam. Kasi lang napilpilit manong nimi nga nangan. Tsak lang mabisin, tsak mangan. Naimas na tapay tinuno. Nga karne baka, ay karne baboy. Sana nga naibos ti si Dana manong nimi siyak tinangibusan. Talaga naimas. Orek lang nagtig-ab manong nimi. Saak nagbayad. Naglakaan niya. Kawan, naimas nalakapay. Naimot kan sa mo. Ano na? Awan? Sige, nakarot agsapi ko. Napang kami manong name ti ayan, di kiti bag. Data kayat ko, sweetheart. Hindi kitak ti bayad na manong. Baglain. Ribo. Kayat ko, branded. May bagay kanya ko. Ala na. Nangina. Nangina? Nangina at branded nga road. Di mo kadi kayat nga, nangina at iregalong kanyak. Regaluan kan tulang nung birthday kan. Ngam saan nga kasta kangina na. Nubag di sa puli, medyo ka ba na doon dyan? Lokal na gajay. Oray lokal na pintas, at daw may bagay kang ka. Kasta kagayam. Ano kasta kagayam? Tilayan kanin, pananganin, imbas nga restaurant, karinderya, imbas nga branded nga arwaten. Lokal. Amom, awang kas agin inot,
Ti pagkunaam ket di hang ka na inot, naimot ka. Kahit ko pa yung ito ti bagikeng kan. Naigamampayan kanyak. Impaigam ko pa keng kan. Kunak pa keng ka nga, no, kahit na kung nga tagikuan, mayatak kunak. Itad ko amin na masapul mo, basta itad mo ba't anyak di masapul ko kunak. Hmm? Gawitan? Apay, makagura ka man tayo. Diyan kaya tikas kang kang imot. Agsino tapay ka din? Ani? Agagangawa kasta. Basta agsinatan. No di mo kaya't agatangan di kahit ko. Agsinatan. Hindi mo ka di mawatan ti kahit ko masawan. Masapol ti pa naging inot. Amam ti kwartang antakan niya. Nagrigrigatak. Nagrigat iti aga si kaso kada kiti mula. Nagrigat at tarakin ti tingwan. Wala sunan. Nangarot ang sikat sapsapulik. Naimot ka. Gawitan, kinunahan na nagnan mano. Tinurong nan manong name itinang iparking ak iti tricycle. Kita tricycle pa. Kumakit kutse. Dito ay aklatan. Anak ito tulot, nagawit at tulot ng sisyak. Sige, nasok ko na. Sinatan. Lipatan kan. Lipatan nakmatan. Sige nga natin. Ay, agul ka. Apay, di mo nagsinatan na yan. Pagpletek. Bahala ka na. Nagsinata gaya man. Uy, pagpletek. Nikaksang agasot. Hanguman ni deta. 5 gasot. Oh, sige, gawit kan. Tinababawi ka, nakiayanayat ka. Naimot ka. Imot. Ididumteng akong dito'y balay manong name adlaw ni tatang. Ay, di ka mat na panangidit eh. Napanak na naggasgastos. Ti awan kasi iskan na tatang. Sabagay, awan kitit nagastos ko na ya. Diyan lang panagmirian dami, panagbayad mi ti ticket iti pagsinyan, diyan panang pangal daw mi, diyan inted ko kingkuha na nga pinagpletan na. Baga ta jak intuloy nga ginatang na iti kayat na. Apa ya? Magastos ti kayat na tatang, tinubyak. Kayat na ti branden nga rawaten, kayat na sumbrek kami ti klas nga restaurant. Dito na nagimas ti mangan sadya ti karinderya, ang paborito. So, insinan ako. Iso nga nasakit tinake mo. Ta, insinan na kanji girlfriend mo. Gangi atang. Yung mga balik. Puh. Nagkanakmutan, di barokong na kan, di baba. Kahit napakit itad at maginan. Di mo ko tinagi ko nga ron. No. Sumot lang ko na nga. Anyaman na kayat mo. Itad ko na. Itad ko tibagik ko na. Basta lagi itad mo amin matakayat ko na. Ay, mabaamon tatang. Diya kahit kasi diya ti klase na nga babae. Magastos. Ti kahit ko kita. Amo na nga tagibanen. Amo na nga ilalain. Ti pagbambanong ka kwarta. Kasta. Kahit ko ang babae tatang. Naimutak ka no? Kinaimot ka di? Di kasi jay? Mabaling nga kasi tawag na naimot ka kabuta inimuta misuna. Ngim si kamet, nainot ka. Kabuta agin inot ka. Hindi mapanak manin agibagsak manong nemi supply ko nga nating nakita nak ni Nanasyon. Ay, Carlos! Ano yan basol ko barok? Apa din nagbagsakan ka na kiti at produktom? Gabo ka dito insina na ka ni Ani? Kaya di ka nakbatan suplayan?
Diya kayatin nga makita isuna, nana. Tabay niya kami di na kinayatkan ka. Hana ka din istorya. Isuda agad ni Fe. Di ka doon na nagtagila, paralako kita ni istorya. Alam ba yun na, umayag ka, mangitid ka na kayo sa dyan. Alaman, kita ba siya titagilako, lako. Kaya ano doon, mayat no, nabintas kami hindi kiti produkto. Sa mukha di nga isardeng, nga, sakti suplaya mo rin, no, awang kayon kini, ani. Hindi mapanak iti pwesto ni nanasyon. Ni malang fetad da. Hi, Fe. Ay, si Kagayam, Carlos. Awan ni Ani? Ada na panan na. Nagsalita kami ita kinanasyon. Ito gito, ya. Itid ko dito, ilaw ko dito. Alaman nga ro, kat nabayagan nga awan ti adungan lako mi sa napili digiti ko, aggatang. Makita da digiti sa anunin nga presko. Yung paglagi din taanda ka, presko digiti mulam. Ang inistorya ni Ani, no apengin sina na. Aman. Sikaman ti mga nalays, no, madijinaramin ko. Depende kami di babae, Carlos. Inlawlaw kumat kang kuwana. No, pagririgatam ti kwarta, amom nga ilalain eh. No mabalin, ket i-remedium na tahan uning ang gastos ko nakmat kang kuwana. Ngayon, amom na jacket ko ha. Agsapsapol ngamin ti lalaki nga maitid na amin na kayat na. Ket no si ka ngayon, mawatan lang no siya ti style ko. No apikit ngamin na, nisok kinayat mo. O may kanto pa siya rin yung balayo. Hana? Kalpasan ngayon sina na ka? Tigayem ko? Siya ti sublat mo nga raman? Baring no, siya ti makaawat ti prinsipyo iti biyak ko. Hindi kaya? Nangantot ko na yan ni Ani. Amang na ibaganan ang gaagawak. Sabi ko, awang kami matin. Di, o may kanto pa mo siya. Kasta nga rod tinaramid ko manong nemi ng isaganak, edi mabaling ko nga ipasarabo ka dakwada. Damanen. Wentang, dadya ka duwamad lang ni Ani. Barbaring no, iso da ito yung ti makaawat kanya. Ti saan nga mangibagang naimota. Alawan, sige, pilyam nga na siya, tanangim tagpili ka daging babae, tapno, saan ka makapili iti badi? Kat naragsakan na ginaganak ni Fe, ano nemi, hindi iawat ko kadakwada, iti sarabo ka na. Hindi kita, si bibiyag pwede doon, duwa nga manok. Unta ta. Duwa nga dumalaga. Kamayat apartid na to, ito bigat. Mabaling nga apartid ni Tanlakay. Para bigat. Ikaw na. Inakarapin nga apartid. Ito mabalimbot nga. No makirogan kita. May rep ta. May minado nga matinula. Naging ka nagsango kami kinife. Inikakmet manong nemi ti prutas. Ano sama? Dito prutas. Adot mulam nga rambutan? Ginatang mo na ito yung munumulam. Mulak. Huy, nagbayatin. Bayam ta ipasyar ka ito sa dyan lugar mi. Naman may magbagpakin ani idi nga pumasyar dyan. Ang timat ibagbaga na mulmul lang nga mulmul. Gayam, kaya na nagpagatang ka na kita branded nga bag na. Nakadaldalakado isuna. Magastos eh. Hindi na mo nga ilalaan ti kwarta nga pagbambanugan. Ano ko man nagdiferensyaan ti bag nga branded ken lokal. Kaya nagpadpado damat. Na bag, napintas damat. Nagpeso ang branded, tadanagan na nga branded.
Ngayon, depende di panakausar na, di ba? Ore man pa yung lokal, no? Amom nga ilalain nga usaran. Di ba? Ore mat branded, no? Di mo amo nga usaran. Gusto ka. Amo magkayam kam kinianing yung atot nagdiferensyaan mi. Sikala ko mga iding nga roden, tinaram ko, madagos. Sika man namin. Sabi kami nga ni Anit pinilim. Magustuot namin di isim kan di kiday na eh. Sa nakit dinilpatan na kiti bibig na. Abay katawa ka. Awan. Isod ti nagkras nga dagos kanya. Alangan mo't nga sika ken dinakbat kras. Ammom, Carlos, depende ti babae. Oren no kras ka, no jak kayat kay padlaw. Di mo madlaw. Nakababay mo gamin. Nga ti babae kiti padlaw na launa ti panagkras na ti may sa nga lalaki. Jak kayat ti kasi jay. Kahit mong sawen, karas nakmatidi, ngimsa mo lang yung padlaw. Carlos, idi maamuak no anya ti ugalim nga istorya ni Ani ken ti ugali naman panagkunak ket hangkay nga agpaot ko tinakam ko ken nagpeso hangkay nagpaot manula bulan talo nga bulan baga tatalo nga bulan nyo nga di mo na nga boyfriend na 2 bulan lang. Dito ko ngayong bagama nung name it I love you Candy Faye. Saan? Ani? No sa sino ti makaawat kanya? No sino talaga ti amuna nga ilalain? Ti pagbambanuga? Iso talaga ti patpatek ko. I love you, Faye. Gabutan mo. Aman nakaawat ka. May gidjat ka kini Ani. Agdiferensya kayo, akas ko nun. Carlos, urayam nga adalag tirik na. Ken panunuti ka na iban. Sige, baka urayak. Ngayon, umuno na nga awisan kayo. Jabalay. Tun ka no? Tun birthday ko. Ha? Birthday mo? Amom, iso kumamat ti panangabis ko kini Ani, glaman ti pamilya na. Ang yung kasya matin, sinanak matin. Iso kimbas gani Ani, ti amok to kinitatang ko. Si kanto ti amok. Gabot na birthday ko, manong namin sa ganaa ka. Nagpalit sunak, manong namin ti baboy. Nagpalit sunak pa iti baka. Nagpalit sunak pa iti kalding. Ito di kita siya nga mamating na imas kilit sunak kalding. Kaya nadot sa gana manong. When? Inayabak mo ta, the whole family ni Faye kit ni Ani di mo imbatiran. Ni nanas yun ti bitarak. Kit numay ni nanas yun. Sumurot mo ni Ani. Numay di mo ay. Basta sikan di kayat ko. Isot nang isida kanya. Wow, dawaw, law, nga wow, manong nimi ni bakita dahil kitilatsun nga baka, baboy, kaldi. Madaman ti panagtupet, kadan di kita'y agiinom nga agpupulutan, hindi bandanat amyanan, may sagsagana magtanat, pinapintas nga salunan, tamabaling nga agsala, at damat banda manong nangarkilag mo niya, live band. Kat mas daw manong nimi ni Faye. Kung ako lang nainot ka. Nainot? Ngayon nagkarbur ito birthday mo. Naisang sangin nga daw para kanya. Apo ko mga imutak. Tibagik. Iso na inutak para kadagiti na skin nga paskin. Birthday. Into nagkasarta. Uy, hanggang pa inaklo na. Kasi dagiti na isang sangin nga okasyon. Birthday, kasar, bunyag, anniversary,
Kasi ngayon nung dagiti bambanag laing nga awan kasaskan nga paggastusan, no? Teko nakaroon ka kahit kumiti mga iti karinderya. Ngayon ka dagiti class nga restaurant. Kapag dagiti karinderya, maramanam ti usto nga makan. Ngayon ka dagiti restaurant kada food chain. Huh? Di ka mamatpati ka dagiti baka iso pakaalan ti sakit. Baka namin ado nga na ulit-ulitin dagiti mantika nga pagprituan da ka dagiti manok. Kahit mo sawen, di mo kayat ti mapanmangan ita Jollibee, ta McDonald, kada Chowking. Wen, di ka siya di klase na. Batut conservative na gijay. Kimawang kas kada kiti karinderya. Tilayang madi ka nakuha kiti betsin. Madlaw ko madlatan no ato betsin na. Isublik do ka. Sukotam ko nak mo. Talaga na tagabin ka ti salunat mo. Oin. Sumid lang macho ka. Kat kasto na matiragsak anong nami. Di kita naganak kang kuwana kakabsat na. Kat nagyaw awid da pa ya. Perme. Ninanasyon kita ako puslo sa anak ang mamati. Sika. Gagangay ka lang igibagbagsak tinateng. Ijatsyandaan. Kasto ti kinagarbo iti birthday mo. Kun live band. Kun opo. Manong nemi imyan kami. Naisagana nga sayat. Manong nemi ti pagyanan mi. Datatang kininanang kinirikapsat ko. Kat kabigatan na manong nemi another padayamanan. Opo nagkatidog ti pa nag-birthday mo. Kasta. Kahit kang ipaspasyar. Iti pagtaraknak. Kahit iti pagbagbangkagak. Nagpaspasyar ka mga rod manong nemi kat nagbayad. Kasi laman isa nga farm. Farm? Basit lang nga farm. Ada ba'y plano nga kwa? Agparabi diti piskarya. Sayang. Asa dagakla ko mati ubog unawaig. Pindas ko ma. Nagtara kayo nagpay kadagiti lamas. Fe. Iti kalman, birthday ko. Di na ka rin nagalwan. Kung birthday mo pala extension na, di ba? Dito nga regalo kang gati. Yes, I love you too. Pweso. Dito yung kung narik na, dito yung impariknak manong nemi iti bara dagiti agek ko ken kuana irot ti harakop ko nga magusgustuhan manong nemi ni ani nga mangibagbaga na bara dagiti harakop ko na bara ti agek ken aprus ko ken na irot dagiti harakop ket magustuhan met manong nemi ni Fe. Agyapanan imbaglagi din ta insina na ka ni ani. Amom umapapalaki di. Siyak la kuman kung kunagidi. Ngimsang kung indaw dawat nga agsina kayo. Ngimi di madlaw kung kasla ti kayat ni ani ket managregalo ka kuma. Digitay ted na digitay special la kayat na. Baka nakamaanusan ni Carlos ko na karot ket pimud no. Siya jag sapsapul iti garbo, jag sapsapul iti nangihina nga rawaten. Simple akmat ng babae. Noon niya prinsipyo kastamat kanya. Masapul nga mailala, ilalaen, tagibanen, ti pagrigrigatan nga kwarta. Will you marry me? Nung kasanot kinagarbo ti kasangay ko, mas penagargarbon to ti panagkasawa ta. Panagkasarta. Baka duwan to nga banda. Hindi aglablaban nga. Ang sinsinublat. Una pala na naimot ka. Nainot ko na. Ngayon ko na, no special nga okasyon, apigid di nga dyak ipanamin. Maminsan talang agkasar, di ba? No man pa maminsan ti makatawan ti panagkasangay. Apigid nga dyak ipanamin. Ana? Kayat mon? Kahit kun ti pamilya. Kahit kun ti bandahan ti anak.
ikayat kun may saganaan, tinara niya kamasakbayan na kita nagta. Sige, di umay kayo mga asawa. Ket ka po tagayem ko ni ani manong name tilikudan ti amin, isumot lang ti inhalak nga may dupon. Boyfriend ko nga dati na asawaan, pagsasawaam. Mistake mo eh. Huwag nga rin ka. Di ba, ada kasukatan ni Carlos? Ada. Yung nagsina kami. Tsaka itistal na. O naman sa mga ngayatag ko na. Idi mo na, nga boyfriend mo, naimot. Ay, naimot. Ada. Madmaditi, wana, andabading, andabad odor na. May kadua, naimot ko na. Ita, anong arti question na? Ada, idingag dingdingig ti sarita, andi kita gayaman. Kayat, ore di kotse, itad na aming agpeso. Ti kayat ko nga branded nga arwatan. Yaman niya. Pinatas na kindi nga natungpa. Hana? Except siya po. Tila masarsara kam, loko ka. Iso nga rin nga nakagasgasat ka para kay ni Carlos. Hi, Carlos. Hi. Da kami kini fete na ikari hangasi ka. Huwag nga rin. Ala, congratulations katuhin. Siya umadlang nga anti-med of honor na. Tapos nilakastakat at damatla serbina nga gayem kami. Idagbalin nga asawa. Made of honor na lang sa anak Abraham. Nakipatagdar ka mga dagos ti balay mi manon nimi iti sa kaanan ti farm. Kaya tinultulungak ti asawak manon nimi kadigiti trabaho na iti bangkag ken panagtaraken ti dingwen. Kaya dedi kurong-kurong nga pag-deliver na manon nimi tinateng nagbalinan nga pick up di Makailan. Gabuta imad adumat manong nimi di produkto mi tadwa kamat nga makapagtinulong. Wen man. Ket awanin ti sa pulag pahay nga ni Fe iti nakiasawaak agsipud ta. Nasiyat nga asawa man nakaawat, nasiyat nga ina gabotay ni kanak ti orel opat nga anak man. Ni ani ngay muna nga nupya at damatan asawa na. Alakit nakapili mo natin ay kari para kay kuwa. Dito yung arot ti pagkasalitak manong nemi kadagyaman at kadalaing mo nga nang ibasa. Kaya't sabi ko man, damat ni batik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga nagdingig ka nagbuya, tuwing arodagyaman nga pagayam mo, Carlos. Ni Carlos nga saan nga naimot, ngem nainot, amo nang ilalaan, ti pagregrigatan na kwarta. Ngem no pasken na, apo nagarbuma, special occasion. Thank you, Carlos. Di ba nagsurat mo? Thank you mat kadagiti nagbuya kanya, kaya